Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Maayong buntag mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa mga taga Loreto ug Tubahon sa Dinagat Islands. Saybay buntag. Mayong buntag sab jail, kumustahon sab nato ang atong mga kapuso sa lungsod sa Kalawit ug Gutalak sa Zamboanga del Norte Province. Mga kapuso, ning bag-o lang, daghang netizens ang na-amaze sa pangmalakasang prenup photos sa couple sa Tandag City, Surigao del Sur nga sila Roliza Tidalgo ug Jeff Ryan Yana nga inspired sa 2006 epic historical adventure film nga Apokalipto nga daw nahitabo pila ka century na ang nilabay. At ang mga kapuso kay atong makauban ang maong couple. Samtang say ato sa makauban ang mag-asawang sila sa Exal ug William Zaluf kinsa nagtukod og shelter alang sa mga stray dogs nga duol sa ilang residence dinhi sa Davao City. Og sa Best Talk, makauban at Senior Resi, si Kapusong Jeremiah Chanco. Isang puso, ikaw at ako, magkakasama tayo. Og aron mas merry ang atong pagsaulog sa panahon sa Kapaskuhan, atong sugdan ang atong matag morning pinaagi sa Isang Puso ngayong Pasko. Caroling Challenge, kauban si Christine Marcelino nga taga Malaybalay City, Bukidnon Province. Isang puso, ikaw at ako, magkakasama tayo. Isang puso, ngayong Pasko, nagmamahal ng totoo. Isang puso, ikaw at ako, nagkakaisa tayo. Isang puso, ngayong Pasko, para sa Pilipino. Isang puso, ngayong Pasko. Isang puso, ngayong Pasko. Wow, daghang salamat ug advance Merry Christmas, Christine. Ug sa ato mga kapuso dinha sa Malaybalay City, syempre. Mga kapuso, aron madungog sab sa tibuok Mindanao ang inyong tingog. I-video lang ninyo ang inyong pagkanta sa chorus sa GMA Network's Christmas Station ID 2020 ug i-message kini sa Facebook page sa At Home with GMA Regional TV. Join na mga kapuso! Mga kapuso, kay lagi usa sa mga most memorable nga stage atong kinabuhi ang pagpakasal. Gina-treasure gayod na nga adlaw sa magpares. Gani naay mga dream wedding pa ang uban. Pero una pa man ang mismong kasal, siyempre na uso na karon ang prenup shoot. Gani ning bag-o lang, usa ka couple gikan sa Tandag City, Surigao del Sur ang nag-viral sa social media tungod sa ilang pinasahi nga konsepto. Kung unsa kini, atong sayron kana mismo gikan kay Roliza Tidalgo og Jeff Ryan Yana. Ma'am Roliza og Sir Jeff Ryan, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta mo? Musta? Mayang buntag. Good morning. Ako sa Mindanao. Karon nga nag-viral na gayod ang inyong prenup shoot, unsay konsepto ani ug nganong kani ang inyong napili? Chat ko sa ako ang kuan bitong sir, co-work ni kay makeup artist mang good ko niya. Nag-chat ko sa ako ang kuan kauban na photographer bitaw sa work. Tapos si kuan kuya Christopher Alba, chat ko nga, ya asa dagat diri kuan barato ra nga venue kay kuan lagi nga mo ang plano low budget lang na kuan, low budget lang na wedding unta kanang simple lang kaayo bitaw kay way lagi kuan way pundo. Karon kay
siya nga, kanina din yung kasal mo, kuan, nag-chat niya siya nga, mag-prenup na tayo, hindi ko nga, nayang, wala kami kwarta, no, kung nga, ano siya nga, sige ra, gift na ako, unsa na ito ko na ni, dalawa ni, gusto daw niya yun, tapos, di daw niya siya gusto ka ng mga formal, gusto daw niya mag-viral. Mga pa na, search ko sa Google, nag-send ko tara din ko sa yung mga sample pics para ka ng mga couple na nanghinda sa pagkaon, tapos mga couple nga nagsaninala ko ng mga paper bag bitaw, mga unique nga mga kuan, mga underwater. Pero, kuan, gisend na ako sa iya, murag alanganin pa bitaw ako, murag dili man yung suit ako kay dako na ko yan ba? Oo, nabusog na ko. Mao ko nga, kuan, nakahuna-huna ko nga, yung, kadun lang baka sa apokalipto nga kuan na salida. Isa nga, oo, kana, mo to nga, nagkasinabot ko kay, ganahan ko din sa kuan, wala pa din nakakuan na sa kuan, so far. Tapos, kuan kaning, sakto sa mo ang character kay ako, buntis, 5 months, tapos, siya, ako aba na kibali, tapos ang ako apod baby kibali sa pinakauna, 4-year-old, which is murag good kayo sa kuan sa atong baby pud kibali nila ni Paxio. Ma'am sir, unsa pod ang preparation nga inyong gihimo aron ma-achieve gayod ang maong konsepto? Nag-exercise ka. Naggrabe ako sa side to sir. Eh, daan mo lang ako din sir. Push up. Ako rin, baka burong na akong kanani. Push up ka na gabi na po. Kapit na. Bitsabayin din na naman. Pasulap. Wala lang ako makuha ka. Diet gamay. Kay tawaing man. Kay gusto namin yung sabi namin. Magbahagra ba? Magbahagra ba? Yan lang yung tanaw niya. Burong kay diya mo nang dahil nga ito. Bawit yung kuhan. Oo. Kuan po sir, kaning nagtanaw pag nag-download yun movie sa Apocalypto kaya mong gitanaw ba na mo ba kaning yun nindot kayo ba kay kuan kanang sakto gid sa mo ang mga character niya gitanaw na mo ang mga props ang mga scene na nag-accentuate yun sa Apocalypto movie bitaw tapos kuan mga costume mo to kay wala may lagi budget sir mo to ako ang nagtahi nagbayad lang og tela. Tapos ako ang nagtahi, sukod ko sa amo ang mga kuan, measurements namo, tapos kahit may accessories. Asa po mo nag-shoot ato ma'am o kamusta ang experience during the shoot? Sa Lugcon Falls o sa San Isidro Falls. So, kasigpit lang og ang sa Lugcon Falls, Curtis, murag tapad lang sa Tandag City, tapad lang sa among Pilanderia. Pinakauna sa Lugcon, gusto kay uwan niya, kuan. Delikado kay ba niya, laom-laom ang call. Mao to na siya gihapon mi niya, kuan tugnaw na kayo. Nagmo kaya siya kay nagkamong-kamong bisan ko dapat tayo. Ay napagipas ang nga bibi sa tiyan, kumangkamong sa batulog ay nya na mo cameraman nagapahapa na kay baka magtubig diri niya. Sa paglaro ng payong, malawang payong, mabasa ang kamera niya sa trapo pulot ako. Nya tapos Gusto kay current bitaw sa kuan sa school. Nya napunditas ang kuan gipahapa ang kwarto ni kuya, pahapa tapos nagdo ang kuan nga kuha bibi ato na isa atong laki. Malukdos sa kuha ay katong nagkuan ay kung bata ba. Kay well nahita mo to kay nagsipa-sipa ko lang bibi sa ako atiyan, murag nagkuan operate ko tara siya. Nag-apil-apil taro og post taraw. Mo to nya Yambak pud dato. Ambang wato yan kuan sa ang kuan sa Isidro. Basta struggle is really to sir. Para lang achieve. Pagka humana to murag duha ka adlaw siguro to na pamaol niya. Gabi na ako ginaplasay kay ang panunod. Ma'am sir, unsa inyong gibati diyang hinay-hinay nang natagaan og atensyon ang inyong prenup shoot ug sa wala madugay nag-viral gayod kini. Appreciated kaayo sir sa mga concert, mga likes, na shares, comments. Ay salamat gyud kaayo na napansin pud ninyo ang among kuan, among prenup. Overwhelmed gud mi, pasalamat gud mi kay dako kay murag sa amo apo duha memorable pud ni kaayo sa amo ana nahitabo sa amo ang kinabuhi na. Ug syempre, ma'am sir, ang pangutana sa tanan, kanus-a ba ang kasal? Muning pangutan sir. January 30. January 30 puhon kayo. Oo, maling Ginoo.
Daghang kayong salamat Sir Jeff ug Ma'am Roliza sa pag-share sa inyong istorya sa atong mga kapusong Mindanawan. Amping pirmi and congratulations in advance. Salamat po. God bless. Keep safe. Chillax lang mga kapuso, kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best talk time ng mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, RJ! May buntag mga kapuso ug welcome to Best Talk. Karong buntaga makauban na sab nato si kapuso singer Jeremiah Chanco. May buntag Jeremiah and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka na? Okay lang naman po. Maayong buntag po sa ating mga kapuso. Hello, hello. Kumusta na ikaw at saka pamilya mo? So far po, okay naman. Dito sa Cavite po. We're happy to know that. At syempre, of course, we'll take this opportunity na hindi palampasin ang bagong milestone sa iyong music career dahil kamakailan lang you've launched na your new debut single. How do you feel right now? Grabe. Actually po, hanggang ngayon talaga, attorney, grabe yung feeling kasi po, knowing na pandemic, 'di ba? Tapos, makakapag-launch ka ng isang first ever single mo under GMA Music, sobrang overwhelming po para sa akin kasi matagal po namin nila mama na mapangarap na magkaroon ng sariling kanta and syempre under GMA Music, kaya sobrang overwhelmed po and sobrang happy dahil itong another milestone sa buhay ko to, and yun po, grabe lang. And we're very happy for you as well. Well-deserved, Jeremiah. At ang title ng single mo, right, is Titulo. Nakaka-relate ka ba sa story behind the lyrics ng Titulo? Opo, ang story behind po kasi nito is parang ano na nga ba tayong dalawa, di ba? Sabi dun sa lyrics, ano na nga ba tayong dalawa, naiisip mo ba kung tayo ba o hindi tayo? Wow. Di ba? Parang may confusion. Di ba? Parang friend zone. So sa lahat ng ating mga kapuso dyan, Ouch! nasan yung mga na friend zone dyan, no? So, para sa akin po, many times. Pero para sa iyo ba, yung parang relationships, kailangan ba may titulo talaga? Para sa akin po, hindi naman kailangan ng label o titulo. Kasi as long as love mo yung person, maibigay mo yung efforts mo para sa kanya kahit hindi niya nakikita. Di ba? So, Oo nga eh. Pero what can you say dun sa mga kapuso natin na parang they're more than just friends but they don't exactly qualify as lovers? Diba? Nandun in between eh. ano ba? Parang naipit ako dun Pinagpawisan ako dito. Kaya mo, baka meron ka lang advice para sa kanila. I'm sure marami dyan nakaka-relate. Siguro, pagpatuloy nyo lang, kung mahal nyo yung tao, pagpatuloy nyo lang kasi soon enough, di ba? Malay mo, makita niya yung efforts mo para sa kanya. At syempre, may pa-Christmas request naman kami sa iyo, Jeremiah. Hindi ka namin palalampasin ngayong umaga without hearing naman your voice. Can you sing for us naman a few lines of your song? Sige po. Ano na nga ba tayong dalawa? Naiisip mo ba kung tayo ba o di tayo? Damdamin ay nalilito kung pwede nang malaman ko. Ano nga ba tayo? Yeah! Wow! Thank you, Jeremiah. Ang dami tinamaan dun sa kanta mo. Ang dami napapatanong, but of course, saan namin pwede pang ma-stream ang iyong latest and newest, of course, debut single. Ayan po, pwede nyo na pong i-stream ang aking first ever single under GMA Music sa YouTube Music, sa Spotify, sa Apple Music, and all digital platforms worldwide po. Right. Congratulations once again, Salamat Jeremiah. po. We're so happy for you. Thank you for joining us this morning. Salamat po. And that was kapusong Jeremiah Chanco. Silang mo mga kapuso, kayo mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.
Mga kapuso, kung dunay mga dog owners nga nagpabaya lang sa ilang mga alagang iro sa gawas, apan kini mag-asawa sa Davao City, grabe ang pag-atiman sa ilang mga alagang iro. Gani, nagpatukod pa sila og shelter alang sa mga stray dogs o kini mga naglatagaw nga iro. Ug subay ni ana ato makauban sila karon sa Exal ug William Zaloof. Ma'am Exal ug Sir William, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta mo? Good morning. Good morning. Ayo. Ma'am, unang-una, ikaw ba mismo dog lover na gayud ka kaniadto pa? Kaniadto dati dili jud kay napaakan mangud ko. So na trauma ko na phobia pero year 2017 murag nag-rescue po kung akong iro. So that's the time na in love ko sa mga iro. How about you, Sir William? Do you have pet dogs at home? When I lived in the United States, I had my German Shepherd. Also, before that, in childhood, we had several dogs. But I didn't start rescuing stray dogs until I met my wife, Axel, in the Philippines. And since early 2018, January, that's when we started rescuing dogs, taking them inside the house, and also feeding the strays outside. Karon pila na ba ang inyong mga alaga nga mga iro? Diri sa sulod sa balay na ami 8 kabuok na i-adapt na mo kung tulo ka iring. Sulupod ka iring. And then sa gawas kay ang among ginapakaon lang. Wala usahay mo sulod sila kanang kung gusto nila mo sulod pero pagaw na po na mo, ana, kay mura sila part of family na kutob sa gusto na mo sulod. Pero naagid sila ipuy ana na sa gawas, katong shelter na, damay na shelter nga gipa kutob na mo. And speaking of the shelter, photos of it went viral online after a netizen uploaded it on social media. And many netizens appreciated your efforts. Sir William, what made you decide to build the dog shelter? Well, that was something my wife and I were kind of exploring the idea of building a shelter, but it wasn't until two of our stray dogs had puppies and they were inside of a little hut where they sold coal. Ulingan. So going there several times a day because one of those puppies is paralyzed. So I always had to make sure that it was close to his mother so he can eat. And also we started giving him milk and vitamins and whatnot. Several of the puppies died, and even like 2 days after, we would have like coal inside our nose or our mouth. And so we were like, maybe it's time right now to pull the trigger on building the structure. That way, if they do choose to have more babies, they can come in and, have somewhere to get out of the rain, somewhere to get out of the sun. Mga 1 month old pa na siya actually. Naamang gud ni construction gimo sa balay so ang next project na kay naghanlagig na matay sa mga puppies nga gipanganak. Mao to sila lang maipat ko to kay para hasol magud sa among nga party. Sige balik-balik dito sa ulingan. Sige na lang mapatukod na to. Right now, 5 puppies were dropped off in the middle of the night. That's one thing. If you guys include that part, I'm not sure, but we're not a drop-off shelter. We mainly take care of the dogs that are in the neighborhood organically. So we're not equipped for people to drop off puppies or drop off dogs. We don't want to be overextended because we want to be able to properly care for the dogs that we already have. Ang mga stray dogs, ma'am, naanda na ba nila nga kung tingkauna o tingpahulay na muadto na sila dito sa inyong shelter? Labi na hapit na ulan-ulan. Mag-atang na siya sa gawa sa gate kay every afternoon magputaw man ko. Magputaw ko kanang na over, na rice. Aside pa na sa kanang regular nga na dog food sa gawas na sila limutangan ba na random na iro. Aside sa katong gilabaw ka na mo, kung ato lang mo kaon mo inom. How do you both feel nga makita nga secured ang dogs o mapakaon sila tungod sa inyong shelter? It feels good because we're able to help the animals who are vulnerable and they're dependent on human beings. Rewarding experience. Rewarding. Challenging, but rewarding. One of the good things about taking care of the street dogs is it's better for the environment. There's less
ticks, less fleas. The dogs are healthier. They're more socialized. Also, you have less rabies cases because dogs catch rabies because they're scavenging, so that's how they typically get it because they're scavengers. But these dogs, they don't have to worry about that. They have food security, they have safety. So it's actually a lot better for everybody in the area, for the community. One thing po na among gusto na murag i-impress sa community ba na kanang ang mga youth, most especially maging kinder sila sa mga stray dogs, stray animals na kung naamay leftover, especially Christmas, hapit na Christmas, pagkaon, maghatag, magutang plato sa gawas or plus tubig po jud kay para makakaon po ang mga stray animals. Anak po damong gusto na yung mga tao ba ang community, so para happy. Alright, daghan kay salamat Sir William ug Ma'am Exal sa inyong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Ug unta, mas daghan pa ang sama ninyo nga dunay puso alang sa mga hayop. Ug advance Merry Christmas po. Thank you. Sa itong nasab sa pagkahilig sa pag-alaga og mga iro, nag-invest gayon ang mag-asawang sila Exal ug William Zaluf aron magtukod og dog shelter aron dunay kapahulayan ang mga naglatagaw nga mga iro sa ilang lugar. Buta nga angay kapanalaminan sab sa uban aron maatiman ang mga hayop. Samtang Jill, bisan gamay lang og budget, wala damha sa couple nga sila Roliza Tidalgo og Jeff Ryan Yana nga mupatok online ang ilang prenup photos nga inspired sa 2006 epic historical adventure film nga Apokalipto. Congratulations in advance to soon-to-be Mr. and Mrs. Yana. Sayong mga kapuso, dream come true alang kay kapusong Jeremiah Chanco ang pag-launch sa iyang debut single nga iyang gikonsiderang another milestone sa iyang kinabuhi isip usa ka artist. Mga kapuso, unta na-inspire og nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Morris West nga if you spend your whole life waiting for the storm, you'll never enjoy the sunshine. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Ug ayaw kalimot, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.